Hello everyone, this is Roro Aguila. Ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko po linisin or hugasan tong sasakyan. Mag-carwash po ako dito sa loaner car namin na Lexus loaner car. Ayan, hugasan lang muna namin guys ha. Ayan, papakita ko lang sa inyo kung paano to namin huhugasan or i-car wash tong loaner car na Lexus. Ayan. It's a luxury car but it's an economy car wash. Ayan. Ayan guys. Saka may naisip ako mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano mag-driving reverse. Okay? Ayan. Pero hugasan muna natin. Hugasang maigi, lalo na is katatapos lang yung snow. Katatapos lang din yung daming salt sa daan. Kaya yan, kailangan din natin i-car wash, diba? Ayan. It's a luxury car, but car wash in economy car wash. Ayan. Kasi mas maganda to guys kasi deep clean siya. I-deep clean natin tong Lexus car. It's a loaner car. Hiram ko lang po guys kasi hindi naman yan akin kaya hiram lang kaya. Ayan, kaya loaner kasi hiram ko nga lang, diba? Ayan, sige. Scrub na ako guys, i-scrub ko na siya ha. Ito lang. Picture na tayo. Tapos ko nang i-scrub guys, kaya i-rinse ko na naman din. Mag-rinse na ako, saglit lang. Ayan. I-rinse ko din guys. But that's economy. Gosh, scrub ko na din. Hindi ko na napakita sa inyo kung paano mag-scrub guys kasi hindi ko nadala yung ano ko, yung helper ko yung taga-picture. Ayan. Papakita ko na lang ulit sa inyo pag once na gano'n na magre-rinse na to guys ha. Ayan. Ayan kayo, tambay lang kayo dyan. Ayan, naka-slow mo po tayo guys. Naka-slow mode. Ayan. Slow mode lang natin. Ayan. Ayan siya guys. Ganyan lang ang pinaka-simple na maglinis ng sasakyan. Puro lang siya guys. It's $4 lang. Just use the power wash. Ayan.